Good day, another episode sa Kirby Motovlog YouTube channel. To this video, ipapakita sa inyo yung bagong Yamaha Mio Gear S 2026 model, SRP, 81,900 pesos. Angas na ng bagong Mio Gear S. Oh. Kulay nito, ceramic gray, katulad ng mga X-Max na 300 na bagong kulay, saka Tech-Max na gray o ceramic gray. Mapapansin mo yung bagong grab bar na nakalagay. Pwede na nalagyan ng top box. May nakaabang na rin siya. Tapos yung panel niya, digital na. Katulad ng mga Mio, Pasio. Ganyan yung style. Pero mas maganda to. Yan. Patay natin yung off natin yung ilaw. Ganito yung itsura niya. Nakikita sa panel, oras, voltmeter, yun lang naman, odo, tatlo naman. Trip, meron din siya. Oras, voltmeter, odo, zero, siyempre brand new trip. Dito nakikita, fuel, tapos in speed. Tapos may hazard na rin siya. Hindi siya LED, yung mga turning lights siya. Pero yung headlight niya is LED na. Pag naka-off yung engine, hindi na bukas pa yung headlight. Bale yung ano lang niya, park light. Pag ini-start, check natin. Yan. Nakabukas na yung headlight niya. Sa likod, try naman natin or check natin. Ito yung likod niya. Hindi pa LED yung mga taillight niya at yung turning light sa likod. Seat height ng Mio Gear S 2026, 750mm. Malambot. Tsaka mas malaki na yung upuan niya. Okay to sa malalaking tao. Comfort. Tapos may charger port pa rin, syempre. Kailangan mo lang ng socket or cigarette socket para gumana yung USB charger. Hazard, meron syempre. Tapos stop and start, meron din siya. Pwede siya i-off tsaka on. Size ng gulong sa likod, 110 by 70. Same size sila ng unahan, 110 and 70. 12 inches yung mugs. O pares lang, harap at likod. Tubeless, syempre. Tapos wala rin siyang kickstart. Electric lang siya. Wala siyang kickstart katulad ng mga Mio Pasio. Wala. Fuel capacity, 5.1 liters. May Y-Connect na rin siya. Y-Connect, meron. Dito rin yung frame number. Tapos yung mga PSI, dito nakikita. 22 yung harapan, 33 yung likod. 16 liters. Liters yung capacity ng box. O yun dito sa ilan na upuan. Tapos may smart key. Yan. Para tumunog, para kung hanapin mo yung motor, nakapark sa mall, pwede din para makita mo. Engine type, 4-stroke, 2-valve, SOC, single overhead cam. Check natin yung seat height. Ito yung seat height niya kapag nakaupo ang 5'8". About na dalawang paa, syempre. Comfort naman yung upo. Yan. Yung tuhod ko naman, hindi naman na nababangga dito sa kaha. Okay siya. May sabitan din dito. Dito rin sa likod, meron din sabitan. 1 kilo ang capacity niyan. O weight na, pwede mo ilagay. Maganda yung compartment dito sa mga unahan niya. Sound check natin. Mio Gear S. Pwede tayo mag-online application through Facebook page natin na Kirby Motovlog. Pwede kayo mag-apply dyan, mag-send ng mga requirements. For inquiry, PM nyo lang ako dyan. Meron din tayong Globe number na 0995-728-0654. Viber ready, WhatsApp and Telegram. Pwede nyo ako i-PM dyan or for sa mga inquiries. Online application, pwede nyo i-send yung mga requirements dyan. For employee, 2 ID, proof of billing, 1 month payslip, and company ID. For business, 2 ID, business permit, proof of billing ng bahay. Available to sa cash and installment or financing. PM nyo lang ako guys. Nationwide naman tayo. Pwede. As long na kaya nyo pumunta dito or meron kaming ibang branch na malapit sa area mo o area nyo po. Pwede nyo kontakin nyo ako. Tapos doon nyo po pipikipin yung unit sa malapit sa area nyo or sa bahay nyo. Pag may branch kami doon sa area nyo po. Ano po masasabi nyo dito sa Mio Gear S na nilabas ng Yamaha Philippines?
na 2026, SRP 81,900 lang. Ito ba yung pang tapat nila sa Honda Click 125? Or kayang tapatan ng Yamaha ang ginawang Click 125 ng Honda? Okay, hanggang dito lang yung video ko. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Ako po si Kirby Motovlog. See you soon. Bye-bye!